Ano din ako ngayon? Happy birthday, Ronnie Boy! Na-post ka ng gulayan ka sa iyong kapangalagan sa katawan, lagi sa pagpaligya at sasahin ka. Sa balik! Happy birthday! Once again! Mura to! Ako mahinaot nga, tagaan ko bubok na pinabuhi. Ano to ang amigo ni Rodney Piñez. Salamat. Kasi, bublo na sa mo lang. Kita tayo na ito. Wish eh. Dahil,